What's up mga kapatid? So nagbabalik na naman si Boss Lucio. So ngayon mga kapatid, malapit na matapos ang taon na to. Naghahanap ka ba ng magandang pangregalo sa iyong minamahal? Or naghahanap ka ba ng sale? May ipapakita ko sa iyong product, napakaganda at napakamura. Sa itsura niya, sobrang premium. Kala mo mga worth 10,000 to 15,000 pesos yung product na gamit mo. So ito ang pinadala sa atin ni Ninong Banggood. Maraming salamat again, Ninong Banggood, sa pagpapadala sa akin lagi ng mga magagandang product. Ito ang Blitzwolf ANC-5 headphone. Isa ang headphone na to na sobrang premium, elegant look. At like what I said kanina, magmumukhang 10,000 to 15,000 yung headset na suot mo. Eh, syempre, bago ang lahat, again, road to 100k na po tayo mga kapatid natin. So don't forget to like, share, and comment, subscribe. At yung malita bell para lagi kayong updated sa lahat ng ating video. So tara, umpisa na natin. So like what I said mga kapatid natin, sobrang daming sale ngayon dahil malapit na matapos ang 2021. Ganun na rin ang Banggood. Napakalaki ng mga sale nila sa every product na meron sila. Lalong-lalo na to ang Blitzwolf ANC-5. Dahil ang original price nito is $65.99 USD. Not bad na actually, medyo mababa na yan pagdating sa isang headphone na may ANC. Pero bababa pa yan pag ginamit mo tong code na lalabas dyan sa screen and nasa description box. Magiging $54.99 USD na lang siya. Almost 10 USD yung na-discount mo. Sobrang laking discount na yan para sa mga products, di ba? So, simple lang naman mamili dyan, mga kapatid natin. Para lang naman yan mga normal na application. Install nyo po yan sa inyong mga smartphone. Available yan sa iOS and Android device. And syempre, mga kapatid natin, alam nyo na, once na bibili nyo yung Blitzwolf ANC-5, mga kapatid, alam nyo na, don't forget to put that code. Okay? So, umpisa na nga natin to mga kapatid. So guys, sabi ko sa inyo, maniwala kayo sa akin, this is a nice headset, a quality headset, a premium, elegant, minimalistic headset. Yes mga kapatid, na under the budget. So pagbukas mo, unang bubungad sa atin itong paperwork. So guys, hindi na tayo nagbabasa ng paperwork. So ito na po yung lagayan. Wow, with a nice pouch. And then sa loob ng box, wala na po. Bukod dito sa maliit na papel na to. Ano to? So wala na yan. So itabi na natin to guys. So ito na yung ating headphone or headset. So sa packaging nito guys, or the pouch niya mga kapatid, napakaganda. Matibay, okay? Safe na safe yung ating product. At ito na nga, bubuksan na natin. Oh, di ba guys? Look at that headphone. Look at that headset, guys. So, kunin na natin siya. Wow. So, mamaya na yan. So, tignan muna natin itong laman ng box na to na maliit. So, dito makita natin charging cord niya. So, this is a Type-C to USB-A. So, sobrang liit naman ito. Pero again, not bad na mga kapatid natin kasi nga it's under the budget. And this is the extra 3.5mm jack audio para sa ating connector guys if you want to use na wired connection siya. So, meron din siya ditong dangle kung gusto mo siyang gamitin sa mga kung ano-ano. Kung meron kang gusto paggamitan sa kanya. So, simple plug-in this para sa audio and mic. And that's it. So, itabi na natin tong pouch na to at punta na tayo dito sa headphone na to. So, makikita natin mga kapatid, para siyang Huawei headphone. I forgot the exact model of that headphone pero mga kapatid, parang ganito talaga yon. So, umpisa natin dito sa kanyang quality. Unang tinitignan ko pagdating sa headphone or headset is the ear map. Guys, napakalambot ng ear maps niya dito. Para kung mahawak ng pillow guys na may parang gel sa loob, ganun po yung pakiramdam. And bumabalik po siya kaagad once na pisilin natin. Wow. And sa loob mga kapatid, may indicator din na left and right. So, hindi tayo maliligaw, guys, okay, if you want to use this. And may napansin ako sa loob, guys, na may parang infrared sa loob. So, yung infrared na yan, guys, I think that's a sensor. So, mamaya malalaman natin kung para saan yan. So, para sa headband niya, syempre, guys, this is a foam din. Napakalambot, grabe. And dito sa outer niya naman, mga kapatid natin, it's plastic. Pero it's matibay, guys, ha. So, siya yung nag-hold sa headphone, mga kapatid, or umiipit para ipit sa ating tenga. Okay, good, nice. Wow. Wow. So, this is over-the-ear headphone. And syempre po, pwede rin itong i-adjust para sa size ng mga different na ulo, okay? Ulo. Okay, mga kapatid, kung malaki ulo mo, yan. Pwede siya. Kung maliit naman, kung pwede rin. So, pwede rin siya sa bata, in short. Nagustuhan ko dito yung kanyang adjustable part. Hindi ko ma-distinguish kung ano siya, pero I think it's metal sa loob, pero naka-coated ng plastic. Pero matibay siya, matigas siya. And sinusubukan ko siyang i-flex, guys. Hindi ko siya ma-flex. So, means, mga kapatid, matibay siya.
And nagustuhan ko rin dito mga kapatid, may grip din po talaga siya sa ating mga tenga or sa ating ulo mga kapatid. Hindi siya mahuhulog basta-basta kahit po mag-headbang tayo. Hindi po siya mahuhulog guys. Fit na fit siya sa ating ulo and sa ating tenga. And para sa finish naman dito mga kapatid natin, left and right, makikita nyo dito na may Blitzwolf, the branding. And syempre guys, it's a matte finish. So guys, ang disadvantage lang ito, pag pasmado ka or oily ang kamay mo, babakat yan dito sa gantong finish. Pero it's okay lang kasi guys, look at that design. Ang lakas maka high-end headphone nito. Ang lakas maka-premium, elegant look guys. Kahit saang forma babagay sa'yo. Overall weight nito mga kapatid natin, meron lang siyang 422 grams. Kaya kahit po babaran ang paggamit mo dito, ay hindi po sasakit ang ulo or tenga mo. And speaking of babaran, meron itong battery capacity na 750 mAh. Sabi sa manual niya, yung kanyang standby mode, aabot ng 3 to 6 months. Grabe, 3 to 6 months guys, standby yun yung hindi mo ginagamit. Pero kung ito ay ginagamit mo naman, pwedeng umabot ito ng 50 hours of playing time. And pag naka-turn on yung ANC, 40 hours naman yung kanyang playing time. Not bad na, no? Ang mahalaga para sa akin, guys, is ma-survive yung 24 hours mo or ang isang araw mo. Yun naman yung mahalaga kasi nakakabitin naman sa biyahe ka and then nalobat siya, di ba? Useless. And napansin ko din dito, mga kapatid natin, na natutwist din dito yung part ng headphone natin. So, if you want to put on your neck, it's okay, guys. Di ba? Hindi ka pa mahihirapan, poging-pogi ka pa rin kung gagamitin mo siyang pang-forma. So para naman sa kanyang mga program, meron itong 4 na buttons. Dito sa left side, makikita natin dito yung kanyang feature button. So dito sa button na to, ma-activate po ang iba't ibang klaseng features niya. Unang-una na nga nandito yung active noise cancellation. Pangalawa is the ambient noise. So kung gusto mo marinig yung mga nasa paligid mo while you using this, yan ang features na dapat sa'yo. Kung ayaw mo naman or gusto mo talaga yung pinapakinggan mo or yung nilalaro mo lang yung naririnig mo, turn on naman the ANC mode. Yun yung pinagkaiba nung dalawa. Pag pinindot mo naman siya ulit, mga kapatid natin, nandyan po naman yung default mode o yung walang ANC and walang ambient sound. And syempre mga kapatid, isa rin sa features niya and dahil may sensor siya dito, ito nga yung kanyang on-ear detector. So guys, once na gamitin nyo siya mga kapatid natin, tutugtog siya and then once na automatic na tanggalin nyo siya, automatic pong magpo-pause yung inyong pinapainggan na music or pinapanood na movie. Which is good mga kapatid natin pagdating sa under the budget headphone. Yung mga ganyang features, sabi ko sa inyo, sobrang mahal na yan. Like the ANC pa lang, yan po ang nagpapamahal sa mga headphone ngayon. Sa other side naman, makikita natin dito yung 3 buttons. So, yung up and down mga kapatid natin, as usual, that's the volume rocker. And if you hold the volume plus, automatic, it's the next song or the next button. If you hold the negative button, means mga kapatid, it's a previous button. Ganun lang siya. So, yung gitna naman, that's the control button. Nandyan na rin po ang kanyang on and off switch. If you hold for 1 second, automatic guys, mag-on na siya. And if you hold for 3 seconds naman, mag-off siya. So, yun yung mga features ng control button. And nandito rin mga kapatid natin sa gitna, yung mga iba pang features if you want to use this headphone pang answer ng mga calls or pang reject ng mga calls. Okay, kung may mga gusto kang reject na call guys, napaka-simple lang. Yung gitna lang po ang pipindutin mo. And if you use this headphone also on any iOS device, meron po siyang button dito or meron siyang shortcut para mapagana mo si Siri. Double press lang, automatic mga kapatid, mag-activate na ang iyong Siri. That's it. And also, dito na rin natin makikita yung kanyang 3.5mm jack para sa kanyang wired connection. And nandito rin po yung maliit na butas. Siyempre, alam nyo na yan, that's the microphone. And dito sa kabilang side, nandito yung kanyang interface, the USB Type-C, and katabi nun, the LED indicator para sa kanyang battery. Once na nagbiblink siya ng white, mga kapatid, alam nyo na yan, mahaba pa ang buhay niya. Pero once na nagblink na yan ng red, alam mo na rin yan, di ba guys? Palobat na siya. So overall, the build and quality and specs, mga kapatid natin, para sa akin, lalong-lalo na kung usapang price point lang, sobrang overkill netong headphone na to. Like what I said, yung mga ganyang features, yung ganitong itsura pa lang, makita nyo mga kapatid, pumapasok na to sa range na 9,000 pesos to 10,000 pesos. Pero mga kapatid natin, again, 65.99 USD. And meron silang sale at magiging 54.99 USD na to
O sabihin na natin 3,000 pesos, di ba? Sobrang mura mga kapatid natin. May pamorma ka na, may pangregalo ka na, panigurado yung mabibigyan mo nito sa saya. So speaking of saya, baka isama ko na rin ito sa ating mega giveaway sa Race to 100K. So ngayon, punta na tayo sa ating verdict. So sa verdict side mga kapatid natin, as usual mga kapatid, meron tayong good and bad. Para naman sa good guys, napaka-solid ng sound quality netong ANC-5 ng Blitzwolf. Hindi ko naramdaman or narinig yung mga naririnig ko sa mga low-end headphone or the budget headphone like the Haze or whatsoever. Lalo na guys, nagpapatugtog ako ng mga bass music. Grabe talaga. Buong buo, lalong-lalo na pag naka-turn on yung ANC-5. Nako, talagang dadagundong yung tenga mo at talagang iindak ka na lang at magugulat yung mga kasama mo sa paligid mo. Ba't sumasayaw to or umiindak? Hindi nila alam, sobrang ganda lang ng music na pinapakinggan mo. And speaking of music, mga kapatid natin, malaking bagay para sa akin, lalo na kung ikaw ay nasa labas, naglalakad-lakad ka, and mamaya mga kapatid natin, hindi mo alam masasagasaan ka na pala kasi nga, hindi mo naririnig yung busina ng sasakyan. The ambient sound, mga kapatid. Malaking bagay yon kung ikaw ay nasa public area, di ba? Mamaya magulat ka na lang nandyan na pala yung snatcher sa gilid mo, hindi mo pala alam. Baka mamaya nagkakagulo na pala sa paligid mo, hindi mo alam. Hindi naman maganda yon para sa isang headphone. So that's why meron siyang features na ambient sound. And syempre, kung ikaw naman ay gusto mo mag-focus, gusto mo mag-aral mabuti at mahilig kang makinig ng music, mas lalo kang ginaganaang mag-aral, okay, na nakikinig ng music, turn on ANC-5 mode nito mga kapatid. Grabe talaga. Wala kang maririnig. Kahit po tawagin, sigawan ka na po ng mga nasa paligid mo, wala ka talaga maririnig. Grabe talaga. Dadagundong yung tenga mo dito sa Blitzwolf ANC-5. Bukod pa doon, sobrang dami ko pang gustong sabihin dito. In short, para sa akin talaga, overkill siya pagdating sa kanyang price point. Wala akong masabi. Sobrang ganda, sobrang worth it nito kung naghahanap ka ng isang maganda, premium, elegant look. Hindi mo kang mumurahin kahit mura lang. Ito ang sagot sa problema mo. So ngayon, puntahan naman natin yung bad dito ni Boss Lucio. Actually, may bad side lang naman talaga dito guys. If pagbasmado ka or oily yung kamay mo. So like what I said kanina mga kapatid, dito sa finish ng kanyang product mga kapatid, lalong-lalo na dito sa left and right side nitong headphone na to, babakat po talaga siya. Pero napakaliit na problema lang nun. So punasan mo, that's it. Tapos na yung problem mo. And meron siyang napakagandang pouch. Hindi ka talagang mahihiyang i-flex ito sa public mga kapatid kung gagamitin mo siya. Like tatambay ka sa Starbucks. And then lalapag mo to. And then open this. Pag may nakatingin sa'yo, ay panigurado. Hindi niya pagkakamalang mura to. Lalong-lalo na sa quality niya. Ikaw na magsabi kung tingin mo pangit or hindi totoo yung sinasabi ni Boss Lucio, comment down below. Pero ako mga kapatid natin, this is my own opinion. Sobrang quality niya para sa kanyang price point. So again mga kapatid natin, sulitin na po natin yung Banggood sale na yan. Malapit na pong matapos yan kasi malapit na matapos taon. Kaya mga kapatid natin, gamitin nyo po ulit yung code na yan once na bibili po kayo. And syempre mga kapatid natin, alam nyo na yan. Don't forget to like, share, and comment, and subscribe at yung maliit na bell para lagi kayong updated sa lahat ng ating video. Kasi malapit na tayo mag 100K, di ba guys? Unting-unti na lang, pinipilit kong mahabol yan bago matapos yung taon. Kaya tulungan nyo na rin ako. I'm Luis Teves, aka Boss Lucio, ang inyong stream coach. Para sa inyong mga stream and tech problem, happy streaming!